Hi! Hi mga ka-Believers! Welcome back to my channel! Isang panibagong tutorial na naman ang gagawin natin, yung mga makeup tutorial challenge. Kasi habang nag-makeup tayo, magmumukbang tayo dahil mukhang challenge na talaga to. It's a twist. Kaya kung bago pa lang kayo sa channel ko, please don't forget to hit like and subscribe to my YouTube channel. Just type ABEL space PALEN. Then subscribe. And don't forget to hit the bell button. Ayun na nga, so isang panibagong makeup na naman yung gagawin natin dito. Sabi ko nga sa inyo dati, you are free to comment, you are free to request kung anong gusto nyong makeup na gagawin ko. So, may nag-request. Palaksa ka naman. May nag-request yung kaibigan ko. Isa to sa mga close friends ko. Actually, closest friends ko sa office to. LGBT din siya. Hi, Cherry! Cherry Manuel! Gusto ni Cherry Manuel. Gayahin ko yung isang TikTokerist taga Indonesia. Ito yung makeup na gusto niya. Basta, magbe-base lang tayo ulit dito ha. Hindi ko man siya makopya ng buo. Basta at least. Makuha mo na natin siya. So, ayan. Ayan yung details niya. So, pusa. Ayan. Ayun. So, let's start. Ayun, let's start with the primer. May dumating kasing order ko from Shopee. I bought it from Muse at sa Beauty Glaze. Yeah. Nabuksan ko na to. Ayoko mag-unbox. Kasi nilaro ko na yung bubble wrap. So, ito yung Beauty Glaze. Yeah. Ito yung packaging niya. Ganyan to. This is from Beauty Glaze. Face Primer, Infallible Mattifying Primer. Then, may dumating din na order ko from Shopee din. This is from Muse. Muse Foundation Creamy Concealer. So, siguro at the same time, foundation siya din, nagko-conceal din siya. Binili ko to kasi this is waterproof. Mga ka-Believers, mabango siya. Pwede siya isahog sa pagkain. So, I will start with cleaning my face. Actually, naligo na ako. Mukha lang hindi. Char. So, ginamit ko yung Jeju Eyes from Fresh Skin Lab. Binili ko rin to sa Shopee. Wala kasi to sa Watson. Actually, makeup remover to. So, mukha lang akong hindi naligo, ha? Mga ka-Believers. Ang gagawin ko, every step, kakain ako. Primer. In fairness, mabango siya, ha? So, nakaisa na tayo. Primer. After primer, subo. Carrots naman tayo. Para linaw ng mata. Kalderetang baka pala to, mga ka-Believers. So, diba? Luto to ng ate ko. Thank you, Tipan. So, gagamitin natin yung foundation na to. Nung binili ko pala to, naka-bundle to with translucent powder daw. Translucent powder. Foundation ka na, may translucent powder ka na. So, invisible loose setting powder siya. So, gagamitin natin siya after ko mag-concealer. Okay? Tutorial na tutorial. Teacher! Pwede siyang pang sahog sa caldereta. Ayaw magsara. Ayaw magsara katulad ng pet. Char! Tapay muna tayo. Siyempre may panulak. Pag may pambara, pagkain, may panulak. Medyo maputi siya, so doon tayo sa katotohanan.
Isama natin yung liig, guys. Kasi parang lumulutang na ulo. Tinam natin maano, diba? Maraming perfecto sa mundo. Sa mga ka-believers, pag request kayo ng may make-upin ko, please don't expect na magagaya ko siya, ha? Basta, ano lang, gaya-gaya lang tayo. Doon lang tayo sa katotohanan. Feeling ko, magagaya ko naman, Char. Confident. Natapos na ako sa isang subo ulit. Hanggang sa maubos. Ayan. So, may mic ako na yung ASMR. Ang ginawa niya sa kilay niya, mataas para Mount Pinatubo. Taga Pampanga yung nag-request nito sa Mount Pinatubo o Mount Arayat. Next, concealer. This is from O2O. Lumalabas talaga yung pagkabisaya ko, day. Ayan. O2O. Ayan. Kulira. Ganyan mag-focus. Tapos pag nag-concealer ako, dinadamay ko na yung mata ko. Yung sa lagay ng eyeshadow. So, kapag nagdadab ako dito sa may lower eye, lower eye ko, dito sa may eye bags, sinasama ko na yun, ganyan ko na yun. Yan. Subo. Ito na, diba? Subo. Loose powder na ako. Mas bet ko yung pressed powder kaysa translucent powder. Kasi naghuhulas ako dun sa translucent kaysa pressed powder. Dadab ko talaga siya ng maayos para hindi tayo maghulas. Kasi nung umulan ng grasa, ng oil, nasalo ko lahat. Kaya sa buong mukha ko talaga, oily talaga yan, day. Nabanggit ko na yata to sa sa previous video ko na ang importante lang naman na ilagyan ng powder is yung T-zone. Sa akin buong mukha. Naghuhulas talaga ako. Promise. Ayan, this is tinted brow gel. Kahit konting-konti lang ilagay nyo, magkano na siya. Mag-form na siya. Ayan, nakapag-form na tayo ng kilay. So, ang next na gagawin ko is lagyan ko na siya ng powder. Cherryan. Ikaw ha. Hirapan mo ako. Lalagay ulit ako ng concealer para sa mata kasi mag-eyeshadow na tayo. Mukha na ba akong pusa? Pusang gala. Set lang natin siya kasi susubo tayo. Halukayin mo ng todo. Cherry ha, hirap-hirap pala nito. So, naglagay ako nito para siya, border at saka para malinis din yung eyeshadow natin. At isa pa ay magkaroon siya ng shape. Kasi since may pagkapusa siya at may pagka-foxy yung dating niya, so gagamitin natin siya pangat. Okay. So let's start na sa foundation.
Foundation sinasabi ko. Eyeshadow. Next is mag-eyeliner na tayo. Syempre, susubo na naman tayo, diba? Mga gusto nyo to, diba? Subuin kita. Gusto ko, subuan kita. Yan! Tapos na yung mata. So, ang gagawin ko na lang is yung dito banda. So, mag-foundation ulit ako, then concealer, tapos powder para malinis na yung nalito. Tapusin ko lang yung nose, then after ng nose, then lips, then dito. So, ayan na muna. Tatapusin ko na muna siya. Then after that, pagbalik ko, complete ko siya. So, see you! Bye! Bye! See you later! Hi guys! This is my final look for today and I hope I was able to imitate it at least 50%. So, Cherry, shout out kay Cherry ha. Cherry, ang hirap nito ha. Napot ako 2.5 oras. Ayun, guys, if meron man kayong mga request, mga ka-Believers fans, ka-Believer fans, kung may mga request man kayo na gusto nyo ipang-makeup sa akin, just let me know. I-PM nyo ako sa FB ko, sa messenger ko, and I'll be more than happy to do it. Kakayanin ko siya. Kailangan natin kayanin. Road to 1,000 subscribers. Please, don't forget to hit like and subscribe. Kapag napadaan kayo sa channel ko, please don't forget to watch my videos. Then, don't forget to hit like and subscribe para dumami yung mga ka-believers. Ayan, so, that's all for today. Thank you so much for watching. Bye for now.